kasi wala siya. Kaya, plain yogurt lang po. Gagawa tayo ng yogurt. Yogurt na gawa mismo sa bahay. Walang sugar. Mixing after each addition until smooth. Hanggang mag-smooth siya at nilalagay mo, i-mix mo siya. Gagamit tayo ng cling film para dito. At ipapuncture mo siya using fork para yung mga gases ay lumabas at yung moist ay mawala. Tandahan lang.
decay at yung bacteria na present dito sa ginamit mong starter. So, dito ay ginamit natin, ang present ay Lactobacillus bulgaricus at Streptococcus cereus. At lalagay mo siya sa bowl o sa lalagayan ng ginawa mo. At ilalagay mo siya dito, yung label. At dahil wala tayong microscope dito sa bahay, ay hindi natin ma-perform yung simple stain na kailangan. Kaya, ay i-compare na natin yung flavor niya at titikman na natin yung yogurt na ginawa natin. At ngayon, ito na yung ginawa natin. So, medyo malapot ano siya, ganyan yung consistency niya, no? Dati pa. Yan. So, tikman na natin siya. Thank you, Dr. Bilag, and God bless you.